Hi, kamusta kayo mga kabady? Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng intro sa YouTube. Nakatulad nito. Ang una nyong gagawin ay pumunta kayo sa application ng YouTube. At hanapin nyo yung intro na gusto nyo. Kasi maraming intro dito na naka-upload sa YouTube. Pumili na lang kayo ng inyong gusto. Search nyo na lang yung intro. Lalabas na yung maraming option dyan. Pagkatapos, pagka nakapili na kayo ng gusto nyong intro, i-download nyo lang. Ayan. Dami kayong pagpipilian dito sa YouTube. Hanap lang kayo kung ano yung gusto nyong intro na para sa YouTube. Ayan. Pagkatapos yung download yung video na gusto nyo sa YouTube, dapat meron kayong application na background eraser, ganyan, at saka yung Pixelab. Yan, yung Pixelab. Buksan natin yung Pixelab. Yan, baling kasunod natin gagawin is punta tayo dun sa image size. Select natin yung custom at piliin natin yung YouTube thumbnail. Para 16:9 yung ratio ng gagawin nating picture. Yan. Tapos click nyo yan. At i-type nyo lang yung gusto nyong text na para dun sa YouTube intro nyo. Tulad nyan, GDRB Tech. Click nyo yung OK. Tapos click nyo yung click nyo yung fonts. Palitan nyo yung fonts kung gusto nyo. Sa ano mang gusto nyo. Then click nyo yung bilog sa gilid ng letter A. Yan. Tapos hanapin nyo yung color. Yung sa unang option. Click nyo yan. Tapos palitan nyo yung background ng kulay green. Yan. Para ma-chroma key natin yan dun sa Kinemaster or sa Kinemaster ba yan. Tapos save as image lang natin. Yan. Save to gallery. Pagkatapos ay buksan naman natin yung background eraser. Yan. Hanapin natin yung photo na sinave natin. Yan. Tapos click lang natin. Tapos click natin yung auto at i-click natin yung white background doon sa word or doon sa letters na ginawa natin para ma-delete nyo yung white background na yon. Yan. Click lang natin yan isa-isa hanggang sa matapos. Pagkatapos niyan ay wait lang. Pagkatapos nito ay i-save lang natin. Save lang natin sa gallery natin. Yan. Tapos buksan natin yung Kinemaster natin or yung Kinemaster na yan. Okay, create lang tayo at piliin natin yung 16:9 ratio. At hanapin nyo lang yung dinownload nyong video dun sa YouTube na gagamitin natin. Yan, tulad nyan. Tapos, yung ginawa nating letters o yung gagawin nating font intro ninyo. Yan. Ginawa natin dun sa sa Pixelab. I-layer lang natin yung dito sa video na gagawin natin. Ganyan. I-stretch out nyo lang yan. Yan. Stretch out natin yan. Yan. Pack. Ganon. So, bali, i-layer natin yan para dun sa likod yung video na dinownload nyo. Yan. Edit lang natin onte.
Yan, bali matatagalan tayo dito sa pag-edit natin, kaya bibilisan ko na lang, pa-fast forward ko na lang to. Ayan, pagkatapos yung ma-edit yan, export na lang natin yan. Sa akin, ay gagawin natin yung 720p lang. Yan, para mas mabilis. Yan. Pagkatapos, exit lang natin ulit to. At create tayo ng panibago. 16:9 ulit. Tapos, hanapin natin yung video na gagawin nyo. Yung video na dinownload nyo rin. Kung saan ililayer nyo yung ginawa nyo kaninang GD Arbitec. Yan. Gagawin lang natin is para mawala yung kulay green, i-chroma key natin yan. Chroma key lang natin yan. Yan. Tas onting edit na rin. Sasakto natin dun sa sound or sa sound effect nung video na dinownload rin dito. Yan. Pagkatapos yung ma-edit yan, bali export nyo lang ulit yan. 720 lang sa akin. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo i-export yan ng 1080p, pwede rin. Pero gusto ko, okay na to sa akin yung 720p lang. Yan. Select natin para mapanood natin yung video. May pang-intro na ako dun sa YouTube channel ko. Kaya maraming salamat sa panunood. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para ma-update kayo sa next video ko. Maraming salamat.